So simple ang pangalan ng brand na yan. And, hanggang ngayon, siya pa rin yung ginagamit ko. Hi guys! Welcome back to my channel. And today is Sunday. It's super me time. Just playing with my son. Say hello, Kyle. Say hi. Hi! Hi! Ayan, pag Sunday, rest day, wala masyadong ginagawa. Diba kayo? Nanay, tatay. Nanay. Tatay. Gusto ko tinapay. Gusto ko kape. Lahat gusto ko. Sino sasali sa larong ito? Siyang magkamali ay isa. Isa, dalawa. Ayan na! Ayan na! What's your name? What's your name? Daisy. How old are you? How old are you? Nee. Smelly feet? How old are you? How old are you? How old are you, Kyle? Ay, ayaw na. How old are you? How old are you? Huh? Where do you live? Baguio? Alright. Very good. Anyway guys, marami palang nagtatanong sa inyo kung kumusta nga ba yung So Simple sewing machine na nabili ko last year. Last year nga ba? 2017 ko siya nabili. So, marami nagtatanong kung working pa ba siya. So, ngayon gagamitin ko siya pang repair sa shorts ng anak ko. And then, tingnan ulit natin kung gumagana ba talaga. Hanggang ngayon. So, every time na hindi ko siya ginagamit is nilalagay ko siya dito sa box. So, every time gagamitin ko siya, parang lagi ako nag-unboxing. So, yun ang way ko para ma-protect siya sa mga alikabok, gano'n. Para hindi siya madali masira. And then, importante yung manual, so hindi ko siya winawala talaga. So, maingat ako sa gamit ko kahit gaano kamura or kamahal. Pag binabalik ko siya sa box, I always make sure na nakatago itong part na to kasi pag na-bend siya parang hindi na maganda magtahi. So, ganyan ko siya i-stock. Kung tatanungin niyo ako kung nilalagyan ko ba siya ng oil, is sa totoo lang is hindi. Dahil nakalagay din doon sa manual niya na hindi lalagyan ng kung anong chemicals. So, for me, never ko siya nakatikim na nilagyan ng oil. Pero so far naman, wala naman akong nakikitang kalawang. And alaga naman siya kasi sa punas after ko na maggamit. So, nabili ko rin siya online sa Lazada. And kung napansin nyo sa mga previous videos ko, nag-unbox ako ng sewing machine na ito. And luckily hanggang ngayon is working pa rin naman siya. So, malaking tulong din ito dahil ito yung ginagamit ko pang lining ng mga bags. And until now, swerte ko pa rin naman dahil gumagana pa rin siya up to this day. So simple ang pangalan ng brand na yan. And hanggang ngayon, siya pa rin yung ginagamit ko. And tingnan nyo naman, naka-jar pa yung mga adapter niya just to make sure na hindi makakagat ng mga mababait. Yan. So, ganun ako kasinap sa mga gamit ko. Pwede nga lang huwag maalikabukan. Yan. Guys, nga pala yung sinulid niya is sa totoo lang yung sinulid niya na ginagamit ko
hindi galing sa Tiangge. Kasi na-try ko yung mga cheap na sinulid. Hindi ko alam kung bakit nagpo-produce siya ng sound na parang nabibigatan siya sa sinulid. So, ang usually ginagamit ko is yung nabibili sa mga legit na craft stores. Like, yun sa bilihan ng mga tela, ganun. So, doon ka siya binibili. Pero, yung mga nabili ko before na galing sa Tiangge is ginagamit ko na lang pag nag-hand sewing. So, ito yung ginagamit kong sewing thread. Nabili ko siya dito sa Baguio and may bilihan kasi sa Baguio ng mga sinulit na mura lang. Pero pag sa National Bookstore mo ito mabibili worth 60 to 80 plus siguro or 100 plus kasi branded siya eh. Pero pag sa Baguio ka bumili is nasa kalahati lang yung price niya. So, ang usually ginagawa ko is nilalagay ko siya sa jar dito kasi pag nasa jar siya hindi siya gumagalaw at hindi siya naiipit. So, minsan nagkakos din ng jamming yun sa sewing thread. And, tingnan natin kung merong sewing thread ito. So, meron siyang konti. So, okay lang naman to kasi sa short lang naman. So, hindi naman kailangang magkapareho ng kulay. Ang importante, ma-sulsihan pa siya or ma-repair para magamit pa kahit pa paano. So, ang maganda sa sewing machine na to is meron siyang thread guide at madali mong mailagay kabit. So, hindi ka na mahihirapan after mong ma-follow yung guide. Make sure na ipapasok mo din yung butas. Sa butas na to, yung sewing thread. And then, yung pinaka-final is yung sa needle niya. So, sa needle niya, pasok mo from the front to the back. Yan. And pwede mo rin buksan yung ilaw. May ilaw siya dito. So, yung may mga nagtanong kung nape-press ba tong eto, cutter siya eh, hindi siya button. So, ang button na pwede mong i-press is yung nakalagay malapit dito. So, pag pin-press mo siya, yan. So, umiilaw siya. So, ang pinipress dyan, dito, sa left side nung cutter. Ito, cutter lang siya. So, isi-slide mo yung sewing thread, and then, makakat siya. Tapos, yung ilaw, andi dito lang. Pipindutin mo lang. Then, press mo ulit. Isa yun. May ilaw na siya. And then, sa mga nagtatanong about sa paano makakagat yung thread dito sa baba. So, ikot mo lang yung hand wheel papunta sa counterclockwise. So, after nyan, makukuha na. Ayun. So, hilain mo lang silang dalawa and make sure na yung thread is nasa ilalim sa likod. So, maglagay ka ng allowance para hindi siya may hila. Yan. So, pinalitan ko siya ng leather foot or all-purpose foot na nabili ko na 11 pieces din sa Lazada. And, mura ko lang siyang nabili at lahat snap-on. So, lahat pwede siya dito sa sewing machine na to. Meron akong review sa ibang foot na pwede nyong ma-check sa description box o sa channel na ito. Kasi may playlist ako kung saan pinakita ko yung mga uses ng mga presser feet na nabili ko sa Lazada. Ito yung i-repair ko. Jersey siya na pang basketball. And first time ko lang matry if okay ba siyang gamitin for this.
Kasi household sewing machine ito. So, ibig sabihin na pwede niyang tahin yung mga any fabric na soft. Pero feeling ko soft naman siya eh. So, hopefully hindi naman ako mahirapang tahin. So, dahil nga ano siya, garterized, and first thing first, dapat muna nating alamin kung alin siyang gagamitin. So, for this, siguro ang gagawin ko is number 2. So, before my ikot, make sure na nakataas yung needle niya. So, 1, 2, and then ayan. So, ito na siya. At, na-repair ko na. So, ibig sabihin, gumagana pa rin siya.